Hello, good afternoon everyone. Diyos maray na hapon tabi sa Indogabos ngunyan aldaw ning Miyerkules. Petsa 5 kang bulan ning Hulyo, hindi na Hunyo, Hulyo, Ini po si Father Butch Bombase OP sa satuyang programang Marhay na Hapon. Na satuya na programa na nagtatao ng impormasyon, inspirasyon, asin bendisyon. Nasa maray na kamugtakan ka mo, sana po iyo. Tapi nagpapangadya ni Father Butch na dahil manlugod ka mo mga kahilang-hilang, dahil manlugod ka mo mga sabi nga sa Bicol na mamati-mati. Kung sakali igwa ka mong mga problema, sana dahil nga tabi tambayan. Sabi, daanan lang, So anyway, ini po sarong tape as live ta si Father Butch wara po digdiho sa Legazpi. Yaon po kami sa Davao. Mag-attend po kami ning sarong okasyon na dakulaon ang Golden Jubilee ni Sister Mila na dating nagtatrabaho digdi sa UST Legazpi Hospital apod ni bilang Sister Chaplain. Ngunyan nagbalik na po sila duman sa Davao. Okay? But anyway, magayon na sa tuwing pag-urlay ngayon na hapon, mga tugang, manunugod iyan sa kademonyuhan. Di kademonyuhan, Father. Ano kademonyuhan? Ngunyan, mga tugang, sa tuyang hagadon sa Diyos na di kita ma-demonyuhan. Na dapat labanan ta ang kademonyuhan. Ibig sabihin kasamaan. Yan, okay? Yan mga tugang. So ang ebanghelyo kasi sa aldaw na iniho, magayunon, yan, siyempre, yan sa tuyang sabing springboard, kung saan kita gumuguno, sabi nga bubunot o humuhugot ng lakas, inspirasyon, So yan pa ang sa tuya, hindi lang ini-explain kung ano ang Biblia o ang Marhay na Baleta, kundi inahagad ta na ano ang application, paano ta sabi nga ni may isa sa buhay ang Marhay na Baleta ning kagurangnan. Okay? So anyway, ang hiling ko sa Marhay na Baleta unya na aldaw na di kita magpadara ning sugot, di kita magpadara sa demonyo, di kita magpadara sa diablo or sa devil, dapat labanan ta iyan. Okay? So yan. Sa ebanghelyo niyan ni San Mateo kabanata 8 talata 28 hanggang 34. Basaon ko mga tugang at sa tuyang sabi nga ni ipaliwanag at magkahugot kita ng inspirasyon. Okay? Pagdating ni Jesus sa lupain ng Gadara sa kabilang ibayo, sinalubong siya ng 2 lalaking inaalihan ng demonyo na galing sa mga libingan. Okay? Napakabangis nila kaya't walang makadaan doon. Bigla silang sumigaw, "Ano ang kailangan mo sa amin? Ikaw na anak ng Diyos. Pumarito ka ba para pahirapan kami bago sumapit ang panahon?" Sa may di kalayuan, maraming baboy na nangingingain. Kaya hiniling sa kanya ng mga demonyo, "Kung palalayasin mo kami, ipadala mo kami sa mga baboy." Sinabi ni Jesus sa kanila, "Umalis kayo." Kaya pagkalayas ng mga demonyo, pumasok ang mga ito sa mga baboy. At hayon, nahulog sa bangin ang lahat ng baboy papuntang dagat at nalunod na lahat. Tumakas naman ang mga nagbabantay sa mga baboy. Pagdating nila sa bayan, ipinamalita nila ang lahat at kung ano ang nangyari sa mga inaalihan ng mga demonyo.
Kaya lumabas ang buong bayan para salubungin si Jesus. At pagkakita nila sa kanya, hiniling nilang umalis siya sa kanilang lugar. Mga kaibigan, ito po ang Ebanghelyo sa aldaw na iniho ng Miyerkules, petsa 5 kang bulan ng Hulyo, ika-23 linggo ng karaniwang panahon, na napakagandang paghurup-hurupo o pagnilay-nilayan. Okay? Una, ipinaliwanag sa atin nasaan si Jesus. Isang lugar na kung saan itong lugar nito ay hindi lugar ng mga Hudyo. Bakit? Ang mga Hudyo po kasi hindi kumakain ng baboy. So hindi sa kanila ito. Maraming tinatawag Gentile, o isang lugar ng mga hindi Hudyo. Okay? At doon, sa lugar na yun, sabi nga, sa lupain ng Gadara, yun ang pinakita dito, ay sinabi nga na may dalawang lalaki na inaalihan ng demonyo, possessed by the devil. At alam mo, sinabi dito, ang dito ay sinasabi nga mga tugang na itong mga possessed na ito ay napapakabangis. Siguro na hindi lang talagang masasabi natin na hindi sumisigaw, kundi talagang nakakatakot din, nakakabangis. Baka sila ay hindi ko lang pumapatay, but anyway, takot na takot ang mga tao dumaan doon sa lugar na yun. Kaya nga si Jesus napadaan doon sa lugar, okay? Doon sa lugar na yun. Hindi si Jesus natakot. At yun nga, nang dumaan si Jesus, ay iyon, nakilala si Jesus. Na ikaw na anak ng Diyos, nakilala si Jesus. So mga kaibigan, makikita natin, kilala ng demonyo ang Diyos. Hindi naman kahit sino pwede makilala makilala ang pagkakaiba ng taong naniniwala sa Diyos at nagpapailalim sa Diyos ay sumusunod. Hindi lang nangangahulugan nakakakilala. Kasi may mga taong they may know God but they do not follow God. Yan, May mga tao, they may know God but they do not follow God. Alam mo, sa panahon ito, sa Amerika, mayroong tinatawag na religion of nuns. Hindi yung nun na N-U-N, kundi N-O-N-E-S. Ibig sabihin, wara, mayo. Wala siyang religion. Walang religion. None. Kaya pag nag-apply bagay, di ba? Religion. Siyempre, kunya, Catholic, Protestant, tapos nilalagay dyan, none. Yun nilalagay, none. So, they may know there is God, but they would not acknowledge that there is God. Okay? None. No religion at all. So, in other words, hindi sila kabilang sa anumang mga religious organization or sabihin natin na isang kongregasyon na naniniwala. So, yun po. Yun. Ay, may mga tao din na sabihin natin na mga nominal Christians or nominal Catholic. Alam nila. Kilala nila ang Diyos. Pero, hindi nga sila nagsisimba. Hindi man sila nagkukumpisal. Hindi man sila nagdarasal. Kaya, hindi nangangahulugan na pag kilala mo ang Diyos, ay makadiyos ka na. Okay, maliwanag Kasi hindi nangangahulugan na pag kilala mo ang Diyos, makadiyos ka na. Ang mga demonyo, mga tugang, kilala din nila ang Diyos. Kilala nila ang Diyos. Sabi nga dito nang dumaan si Jesus doon sa lupain ng Gadara, nakasalubong ni Jesus itong mga dalawang lalaking inaalian ng demonyo,
na nandun sa libingan na napakabangis, sumigaw pa Ano? Anong kailangan mo sa amin? Nakilala nila si Jesus. No? Anak ng Diyos. Anak ng Diyos pa, nakilala pa nila. Pumarito ka ba upang pahirapan kami? Yun. Pahirapan kami. Yun. Anyway, una muna sasabihin ko sa inyo, hindi lahat ng nakakakilala sa Diyos ay sumusunod sa Diyos. Ano? Kung i-apply natin sa panahong ito, marami din mga Katoliko na kilala nila ang Diyos. Kilala nila, may alam silang 10 utos. Anong pakik ko dyan? Alam nila na ang pagsisimba, kailangan, ano kay pakik ko dyan? Yan. Yan ang po ingatan natin. Ano? Ang pananampalataya ay hindi lang po yan sa pagkakaalam o sa pagkakilala. Ang tunay na taong naniniwala, siya po ay sumusunod sa Diyos at nagpapasakop sa Diyos. Anyway, babalik si Padre Woods pagkatapos kan mga pagiromdom. Mga besh, marami ka na bang ginagamit na sabon o di ka makapili dahil sa dami ng mga sabon na pampakinis o pampaputi para lang gumanda ang kutis mo? Pakinggan natin ang mga nakasubok na sa Akoto Kojic Acid Soap with Collagen. Ako po si Rochelle Robles, taga Concepcion Grande, Naga City. Dati po, iba yung ginagamit ko. Ngayon, gumamit ako na Akoto Acid Soap, Collagen. Mas gumanda yung skin ko dati. Medyo brown, ngayon medyo nag-light-light na. Within 1 week, mas may nag-improve na sa skin ko. Kaya mga besh, subukan nyo! Within 7 days, mapapansin mo na ang epekto ng Akoto Kojic Acid Soap with Collagen. Mabibili na sa mga groceries at supermarket sa inyong lugar. Also available sa Shopee and Lazada. Ito po si Coco Martin at ang bili ni Lola, huwag mahiyang magtanong at hanapin ang check. Hanapin ang check ng right man. Hanapin ang check ng right man. Pag may check, that's right man. If symptoms persist, consult your doctor. Ipahiling sa inda ang sa imo kagayunan. Maging sunod na binibining silka in partnership with ABS-CBN. Mas pinadakula, mas pinakinang. Ipahiling ang sa imo tunay na gayon. Visit binibiningsilka.ph. Kung ika ay daraga, may edad na 18 hasta 24, namundag sa Pilipinas, tataong magtaram nin Tagalog asin Ingles, 5-4 ang langkaw asin nakatapos nin high school. Ipahiling ang sa imong makilang na kagayunan. Araw kansarong diamante, magtindog asin magliwanag. Binibining Silka 2023. Promo period is June 13 to October 29, 2023. Per DOH FDA CCH UHSRR permit number 0471 series of 2023. God is good. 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 Okay mga tugang, balik po kita giraray sa programang Maray na Hapon with Father Butch Bombase, OP. Ini po sarong tape as live, nag-record na po ako kasi nga siyempre, habok ko kamong basta na lamang iwanan, So parang miski nga wala ako dyan physically, ipadagusta ang satuyang programa. Kaya may recording na po kita ngunyan. Yan ang kagandahan ngayon, may recording. Actually, kahit nung 1981 na nagsisimula pala ako sa radyo, ang tagal ko na rin pala sa radyo, 1981 pa, Kaya sabi ko sa inyo, ako po ay matagal na sa radyo, nga lang pag na-assign po ako sa isang lugar na wala namang radio station, kunya doon sa isang lugar, ako'y nagtayo na lang ng radio. Kaya padagos, patuloy pa rin ang aking pagpapahayag ng salita ng Diyos. Yan naman talagang dahilan kung bakit ako nasa radyo, ay ang pagpapahayag ng salita ng Diyos at yung pagbabahagi. Yan sabi ko, makapagbigay ng informasyon, manunungod sa Diyos, at siyempre, inspirasyon, as in bendisyon. Okay? So, gusto ang satuyang pinag-urulan ngunyan na aldaw ning Miyerkules, pizza 5 kang bulan ng Hulyo, manunungod ini po sa pagpapalayas ni Kristo ng demonyo doon sa lupaan ng Gadara. Sabi ko kasi bago mga tugang, hindi lahat na nakakakilala sa Diyos ay naniniwala sa Diyos. Okay? Yung demonyo, nakakilala sa Diyos Hindi lang nakakaalam tungkol sa Diyos ay mga
makadiyos. Ang tunay na makadiyos, mga tugang, ay sumusunod. Oh. Ibig sabihin, Father, dahil itong mga demonyo ay sumunod kay Jesus, ibig sabihin, sila ay may paniniwala kay Jesus. Sila ay sumunod kay Jesus dahil takot sila kay Jesus. Pero alam mo sa Ebanghelyo, nakita natin na nakiusap ang mga demonyo kay Jesus. Anong pakiusap nila? Kasi may baboy doon, maraming baboy, na nangingingain, sabi ng demonyo. Kaya iniling sa kanya, kung palalayasin mo kami, ipadala mo kami sa mga baboy. Yun. Sabi ni Jesus, sige, okay, gusto ninyo. Yun. Umalis kayo. Pagkatapos, napunta sa mga baboy yung demonyo. Kaya siguro kaya nga may mga tao ayaw kumain ng baboy. Bakit? Kasi may demonyo ang baboy. Hindi lang, Father. Hindi lang dyan, kundi ang baboy ay talagang marumi. Sabi nila. But anyway, at pag kumain ka ng baboy at kumain ng baboy, magkakaroon ka ng alta presyon at magiging kang isang baboy. Kaya hindi naman dahil marumi po. Hindi po. Alam mo, pinagbabawal lang po sa atin kasi alam mo, yun nga, pero Father, bawal ba ang lechon? Masarap ang lechon. But anyway, mga tugang, hindi siya pinagbabawal. Lahat naman ng pagkain, pwede nating kainin. Sabi nga ng Panginoon, pwede lahat. Kasi ang nakakapaparumi sa tao ay hindi po yung pumapasok sa tao, kundi ang lumalabas sa bibig ng tao tulad ng pagmumura. Kasi ano ang pumasok sa bibig ng tao, inilalabas yan doon sa baba. Alam niyo ng baba. P-U-Y-A-T. Yan mga tugang, lumalabas. Kaya huwag ka matakot dan. Lumalabas yan. Pero ang lumalabas sa bibig, yan ang masama. Lumalabas sa, yan ang masama. Tulad ng pagmumura, ang paninira, yan ang masama. Alam ba, pag kumain ka ng baboy, hindi ka naman nanira ng tao, masama ba yun? Hindi po nakakasama yan. Pwedeng maging masama ang kalusugan mo sapagkat magkaroon ka ng high blood, pero hindi naman nga na mahuhulugan, mga kaibigan, na pag ikaw ay may high blood, masamang tao ka na. Siguro pwede rin yun pag may mga high blood at ang lumalabas sa bibig niya, pagmumura, paninira, pananakit ng kapwa, yan po talagang masama po yan. Okay? Kaya mag-ingat po. Hindi lahat na pumapasok ang nakakasama sa tao, nakapaparumi sa tao, kundi ang lumalabas sa tao. Yun, okay? Sabi nga, nandun ang mga masasamang ugali, masasamang bagay. Yan po yun. Kasi ano man kinakain, na ilalabas lang yan sa puwet. Di ba? Yan po. At napupunta ka na doon sa maupo ka na kinabukasan. No? Na ilalabas po yan. So, but anyway, mga tugang, dito sa ebanghelyong ito, hindi naman ang sinasabi ko na yung baboy. Kundi, alam mo, sabi ng iba kasi ayaw nilang kumain ng baboy. Bakit? Kasi alam mo, ang baboy, may demonyo yan eh. Hindi po, wala pong ganyan. So anyway, nangyari doon, alihan, pumasok ang mga demonyo sa baboy, yung baboy ay nagpakamatay. Nagpapakamatay. Yan, di ba? Ay isang bagay pa rin, mga tugang yan. Hanggat sa ngayon, lalong-lalo na sa mga problema sa ngayon, may mga nagpapakamatay. Masama po yan. Unang-una, ang buhay ng tao ay regalo ng Diyos. At walang sino man ang may karapatan sa kanyang buhay na lang ang kanyang gustong gawin sa kanyang sarili buhay, pwede niyang magagawa. Hindi po. Ang
obligasyon ng isang tao sa kanyang buhay ay kanyang alagaan yan. No, alagaan po 'yan. Kaya nga wag tayong mananakit sa kapwa, wag natin saktan ang sarili natin. Ano? So 'yun po. Nalunod ang mga baboy. Ano? Nalunod ang mga baboy at anong nangyari doon? Nang nalunod yung mga baboy, yung mga tao ay natakot at kaya nga sinalubong si Jesus at sa pagsalubong nila kay Jesus, hiniling nilang umalis ka rito sa amin. Ano? Ikaw ay tawag nito? Perwisyo. Dapat sa aming negosyo. Kasi siguro talaga mayroon silang litsunan doon eh. Pagkatapos namatay pa ang kanilang negosyo kasi walang baboy ng malilitsyon. Ano? Kaya nga ang ginawa nila, pinaalis nila si Jesus. Ang tanong ko lang mga tugang ay ito. Ano ba ang mga pinapahalagan natin sa buhay? Ano? Yung mga material na bagay o yung importanteng mga bagay sa buhay? Ano? Minsan mas tinitingnan pa natin yung negosyo. Ano? Yung tinatawag natin na material things kaysa sa spiritual things. Yun. Yung may mga tinitingnan natin. Kaya ang gusto ng tao hindi spiritual. Hindi mga spiritual na bagay, kundi ang gusto ng tao yung material na bagay. Alam mo mga tugang, totoo nga naman, di ba? Alam natin ito. Ang mga material na bagay, hindi po natin yan madadala sa kabilang buhay. Ano? O kahit na sa kabaong. Ano? Yung mga trophy na pinaghirapan mo. Ano? Halimbawa, kasi palagi kang nananalo. O kay mga medalya. May nabalitaan na po ba kayo ng inililibing ang isang taong matalino, yung diploma niya, yung medalya niya, yung mga trophy niya, ay isinama sa kabaong? Hindi po eh. Wala. Ano bang nakasama niya sa kabaong? Wala eh. Pero alam mo, si mama nung namatay, may isinama siya. May isinama ko. Ano? Kasi hiniling ni mama noon, ganito, pag namatay ako, sana samahan ako ni Santa Clara de Asis kasi ang patron po namin sa Tigaon. So ang ginawa ko, bumili ako ng statwa. Ano? So yun, nilagay ko doon. Kalong-kalong ng mother ko, ng mama ko. Kaya may dala siya. hindi dala ni mama yung passbook, hindi dala ni mama yung mga diploma niya, kundi dala niya yung imahen ni Santa Clara, de Asis. Yun madadala natin. Ano? Hindi material na bagay, kundi spiritual na bagay. So yan po mga kaibigan. Kaya ngayon bago tayo mag-break, siguro pag nilay-nilay, tanungin natin, ano ba talagang madadala natin pag tayo namatay? Ano? Wala naman eh. Kaya mas magandang pahalagan sa ating buhay ang spiritual na buhay. At huwag natin paalisin si Jesus. Huwag natin palayasin si Jesus sa ating buhay. Yan ang mga masasabi ko sa may mga tao kasi pinalalayas nila ang Diyos sa buhay. Get away from me, God. Grabe naman. Wag, ano? So, pinalalayas mo ba ang Diyos sa buhay mo? Mag-ingat ka. No? Delikado po yan. And ibabalik kayo si Father Butch Bombase, OP, ng USC Legazpi sa programang Marahay na Hapon na sa tuwing ipadagos ang tanong na ito. Ano? Bakit mo pinapalayas ang Diyos sa buhay mo? Huwag mong palayasin ang Diyos sa buhay mo sapagkat ang Diyos ang siya nagbibigay sa iyo ng buhay. Lalo na buhay na walang hanggan. An oras hatod sa Indokang. Alaksan FR. Ang di abot ng pahid-pahid, tinatapos ng Alaksan FR. Choose Surf Bar na may power bula at power puti. Basta surf,
Ang galing-galing! Asia Brewery Rewards. Drink, collect, and win para sa liver lovers. Liver Aid Mangiraray. Liver Aid Silimarine Capsule. Liver Aid Sabayan ki Proper Diet as in exercise oral daw. Liver Aid Silimarine Capsule. Maging liver lover, Liver Aid na. Red Horse Beer. Lakas ng sarap. Lakas ng tama. This is ang Surf Bar New Look na. Bula, puti, ha. Power bula, surf yan. Power puti, surf yan. Ang power ng Surf Bars, ang galing-galing. Power bula, surf yan. Power puti, surf yan. Baret ang gustong-gusto mo, may power galing. Surf Bar New Look na. May active clean pa. Presyong wais pa rin. Surf yan. Formulang nagpapalakas ng katawan, Doc F. Fulvic Minerals, food for the cell. Nasubukan ko minsan ako'y nasugatan ng year dito sa aking palad. Ang ginawa ko po ay pinapatakaw lang ng pulbit. Napakabilis maghilong ng sugat. Sa ramdam ko ay napakaganda po sa katawan. Ako'y maagang magising. Nakakapagtarba. Kung mas edad ko ngayon, ako'y nag-aaral pa si Palayan. Gusto ko rin ko po, 6 na patano ang bulan. Pruweba sa kaepektibo ng Fulvic Minerals ng Doc Alternativo. Ang Fulvic Minerals exclusive na mabibili sa Doc Alternativo branch. Sa Legazpi City Branch, matatagpuan sa door number 8, Orosite, Legazpi City, Old Mayon, Orocrete of Councilor Joseph Lee near Palawan Express in front of Sterling Insurance Company. Bukas alas 9 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Doc Alternativo para sa herbal at natural na lunas. Mabilis lumaganap ang dengue. Mag-abakada, Aksyon Barangay kontra Dengue. Hanapin at linisin sa tahanan at bakuran ang maaaring pamugaran ng lamok. Butasan ang mga lumang gulong o lagyan ng lupa. Takpan ang mga drum at timba. Palitan ang tubig ng klorera 2 beses sa 1 linggo. Alisin ang tubig sa paminggalan. Linisin ang mga lulod. Itapon ang mga bagay na maaaring pangitlugan ng lamok. Magpatingin sa health center kung may lagnat na ng 2 araw. Gawing dengue-free ang inyong barangay. Mag-aksyon barangay kontra dengue. Isang paalala mula sa inyong DOH. Sarong pagirumdom, hali sa DOH Bicol Center for Health and Development. Narito na ang Konsulta Primary Healthcare Benefit para sa lahat ng Pilipino. Magparehistro na sa mapipiling konsulta provider para maka-avail ng konsultasyon, health screening, mga piling gamot at laboratory tests batay sa pangangailangan ng pasyente. For more details, just go to www.philhealth.gov.ph. God is good. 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 Okay mga tugang, balik po kita gira sa programang Maray na Hapon with Father Butch Bombase, OP ng UST Legazpi. At ngunyan nga ni sa tuyang pinag-urulayan ang manunungod sa kailangan natin palayasin ang demonyo kaysa palayasin ang Diyos sa buhay ta. Sa Ebanghelyo kasi kanina na binas sa Latin na si Jesus ay pumunta doon sa lupain ng Gadara, at napalaya ni Jesus ang 2 lalaking inaalian ng demonyo at napunta ang mga demonyo doon sa kababuyan, at yung mga may-ari ng baboy, mga taga roon sa Gadara, sinalubong at sinabihan si Jesus, umalis ka rito, kay perwisyo ka sa aming negosyo. Yan sabi ko kanina, ano ba mas mahalaga, ang material na bagay o spiritual na bagay? Huwag natin palalayasin ang Diyos. Ang tanong ko, paano ba natin pinapalayas ang Diyos sa buhay natin? Alam mo, nagsisimula yan eh. Hindi ka na nagdarasal, hindi ka nagsisimba, hindi ka na nagkukumpisal, hindi ka na talagang wala ka ng involvement sa simbahan, wala ka ng paki, ang palaging inaatupag mo na lang, paano ako kikita, magnegosyo, magpakapagod, wala nang tulog, kundi isipin mo kung paano tayo kumita, hanggang hindi ka na makakakita, kasi patay ka na. Yun ang problema sa tao.
Wag natin. Actually, every day, always invite God into your life. Ano? Always welcome God into your life. Ano ang ginagawa ni Father Butch Bombase, OP? Hindi po, everyday yan. Ano? I always welcome pagkagising ko. Welcome. Yun. Welcome God into your life. How do I welcome God into my life? Every day, sasabihin ko yan, Lord, bless me and deliver me from any evil of the day. Oh, yun. Sasabihin ko kasi, you welcome God. Ano? Then, siyempre, we welcome God by acknowledging that lahat na yan ay galing sa Diyos. Ano? O ang araw, sino bang lumikha niyan? Sino bang gumawa niyan? Tao? Hanggang ngayon, wala pang nakakapunta doon sa araw eh. Wala pa nakalanding. Pero may nakapaglanding na sa moon. Ano? 'Di ba si Neil Armstrong? 'Yun, pero sa araw wala pa. Ano? Pero ang buwan din. Sinong gumawa niyan? Tao? Wala. Madiscover ng tao may buwan. 'Yun. So in other words, we have to acknowledge. Okay? Ganun din sa tao, sa Diyos eh. Acknowledge God because may Diyos po eh. May mga tao kasi talagang hindi naniniwala may Diyos daw. Ano? Nagdududa pa. Minsan na-encounter ko yan sa pagpapakumpisal ko kahit sa mga bata na hindi ako naniniwala may Diyos. Sabi ko, kung hindi ka naniniwala sa Diyos, sino ang lumikha sa'yo? Sino ang gumawa sa'yo? Siyempre, nanay niya. Sino ang lumikha ng nanay mo? Yung lola niya. Sino ang lumikha ng pinakalola mo? At sino pang gumawa ng tao? Ang tao? Hindi. Hindi. Tingnan bakit? Ang tao ay may hangganan lang dito sa mundo. May nakita ka ba? May napag-alaman ka ba na may nabuhay dito sa mundong ito? O kahit si Abraham na 100 years old. Si Sarah 90 years old. Namatay sila lahat. Kahit si Jesus na naging tao. Si Jesus. Hindi ba? Bilang tao, hindi bilang Diyos ha. Kasi si Jesus, Diyos na naging tao. Pero nung naging tao siya, ano nangyari sa kanya? Namatay din. Kasi lahat ng tao ay may kamatayan. So yun, may hangganan. Pero merong simula yan. Sino nagsimula sa kanya? Yun. Diba, si Jesus, isinilang para maging tao siya, isinilang siya ni Maria. Yun pa napakahalaga. Huwag mo sasabihin na ang tao ang mas makapangyarihan sa Diyos. Kaya nga, pag may mga problema ako, may mga, halimbawa, medyo mga taong sasabihin natin na nagdiyos-diyosa na. Akala mo kung sino na sila. Akala mo Diyos na sila. Na sila ay palaging busing sobra controlling na. Sila nagko-control. Ang sasabihin ko, anyway, there's only one thing that can happen to everyone. We will all die. Okay? Lahat tayo mamamatay. Nga lang, importante dito, pag mamatay tayo, saan tayo pupunta? Saan tayo pupulutin? Sa kangkungan? O sa impyerno? O sa langit? Yun pang dapat paghandaan natin. Na pag tayo namatay, tayo ay mapunta man lang sa langit. Paano? Makilala mo dapat ang Diyos. Hanggat kung kilala mo ang demonyo, mapupunta ka sa impyerno. Sinong kilala mo? Yun ang mapupuntan mo. Kilala mo lang ang mundo. Pag namatay ka, doon ka sa lupa. Kasi lupa lang ang kilala mo. Mahirap po yan. Kaya napakahalaga ito eh. Always welcome God into your life. Welcome God. Araw-araw, dapat i-welcome natin ang Diyos. Huwag natin palalayasin ang Diyos sa buhay natin. Hindi nila nakilala si Jesus nga na naparito sa mundong ito, parang siya ay magpagaling, magpalayas ng masamang espiritu. Malaki ang papel na ginampanan ni Jesus, pero hindi niya nakilala. Ayaw nilang tanggapin ang papel ni Jesus bilang liberator or savior.
Minsan, tinatanggap na natin si Jesus na tagagawa ng tinapay. Yun lang. Parang sa ganun, may ginawa siyang tinapay at magkaroon tayo ng tinapay, ibebenta natin ang tinapay, nakakumita pa tayo dahil sa tinapay. Hindi po ganun. Mali po yan eh. Ginagawa natin negosyo. Hindi pwede. Mali po yan. Huwag nating gagawin negosyo ang Diyos. Huwag nating gagawin negosyo ang simbahan. Huwag nating gagawin negosyo ang mga spiritual na bagay kasi kasalanan ngayon, tawag yan, the sin of simony, Simon. Kasi ang ginawa ni Simon pinagpirahan niya, pinagkwartahan niya. Kaya, hindi ba, bawal po yun. Halimbawa, Father, sabi, bilhin mo ito kasi blessed na ito eh. Hindi po, kaya kami, huwag kayong bibili ng mga blessed na yan, na mga na medalya o blessed na yan. Kasi pag may mga tao nagsasabi, bilhin mo na ito, nabindisyon na ito. Ang ibig sabihin niyan ay sin of simony. Kasalanan po yan. Kaya tingnan mo, pag may binibili kang rosaryo, estatwa, hindi po na-bless pa yan. Pag nabili mo, saka lang beblessan. Hindi yung beblessan na, tapos ibebenta. Mali po yan. Maling-mali po yan. Kasalanan po yan. Kaya yan, ginagawa nila out of business tuloy. Kaya ang reliyon, dapat hindi natin gawin business. Kaya pinapapaingat natin ang mga taong yan. Kasi doon, hindi natin natatanggap ang Panginoon. We have to welcome God always in our life by doing good. Alam mo, 'di ba, nung unang Pasko, hindi nila matanggap-tanggap si Kristo doon sa Belen, sa Bethlehem, kung saan itong lugar na ito, sabi nga na kung bakit si Jesus doon isinilang sa Belen, because ang ibig sabihin ng Belen, house of bread. So doon actually makikita natin na si Jesus talaga ay mula pang isilang nito, talagang nakaano na sa kanyang buhay na he will be the food for our life. Because I am the bread of life. Yun, Belen po yan. So yun mga kaibigan, napakahalaga yan na i-welcome lagi natin ang Diyos sa buhay. How do we welcome? Alam mo, sabi nga ang taong makakapag-welcome sa Diyos ay ang mga taong may pagpapakumbaba. Hindi yung mga arugante, hindi yung mga mayayabang. Kasi yung mga taong mayayabang, never, kaya yung mga demonyo, hindi nila matanggap-tanggap ang Diyos sa kanilang buhay. Bakit? Mas magaling kami kaysa sa Diyos eh. Sabi ng demonyo, mas magaling kami kaysa sa Diyos. Mahirap po yun. Kaya yung mga mayayabang, hindi nila, matatanggap ang Diyos. Pwede makilala nila ang Diyos. Katulad ng mga demonyo, kilala nila ang Diyos. Pero dahil sa kayabangan, hindi nila matanggap-tanggap ang Diyos. Anyway, babalik ginagawa si Father Boots pagkatapos ng mga paggirumdum. Tara na, sabay ka na. Tara na, saan ka ba pupunta? Maraming mabibili sa presyong abot kaya. Huwag magalinlangan, huwag mag-isip. Shopping need not be expensive. Yashano Mall. Yashano Mall. Yashano. Hello, Manay Jody. Oh, may kalentura ka raw. Iyo po, kulog pati kan payo ko. Daiman kaya nag-asir sa bulong ko. Padalan kita ng Biogesic. Magaling sa sakit ng ulot lagnat at iwas pa sa posibleng side effects. Oh, salamat po. Yan ang Biogesic. Jody Santa Maria po. Ingat! Unilab yan. Paracetamol is a generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Mga ka-Jims, para sulit na sulit ka sa iyong paboritong Jims Coffee Mix, eto na ang inaabangan mo. May twin pack na ang Jims 3+1 Coffee Mix with Ginseng Extract at Jims 3-in-1 Coffee Mix with Spirulina. Oh, di ba ang saya? Kaya ikape mo na yan with Jims 3+1 Coffee Mix Twin Pack na may plus ingredient na Korean Ginseng na nagpapasigla ng katawan
katawan at memorya. At James 3-in-1 Coffee Mix with Spirulina, isang power booster na mayaman sa protina. Binansagan itong superfood dahil mayaman din ito sa beta-carotene, B vitamins, amino acids, calcium, zinc, magnesium at potassium. Kaya ano pang hinihintay mo? Masarap magkape kung kapiling mo ang mahal mo sa buhay. Laging kumplituhin ang araw with James Coffee Mix Twin Pack. Sa James Coffee Mix, may plus ka sa life. Mabibili ang Twin Pack ng James 3+1 Coffee Mix with Ginseng at James 3-in-1 Coffee Mix with Spirulina sa Shopee, Lazada at sa mga supermarket, groceries, convenience store, drugstore at sari-sari store sa inyong lugar. Ipahiling sa inda ang sa imo kagayunan. Maging sunod na binibining Silka in partnership with ABS-CBN. Mas pinadakula, mas pinakinang. Ipahiling ang sa imo tunay na gayon. Visit binibiningsilka.ph. Kung ika ay daraga, may edad na 18 hasta 24, namundag sa Pilipinas, tataong magtaram nin Tagalog asin Ingles, 5-4 ang langkaw asin nakatapos nin high school. Ipahiling ang sa imong makinang na kagayunan. Araw kansarong diamante, magtindog asin magliwanag. Binibining Silka 2023. Promo period is June 13 to October 29, 2023. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0471 series of 2023. God is good. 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 Okay mga tugang, dumako na po tayo sa huling bahagi ng ating programang Maray na Hapon with Father Butch Bombase, OP. At sa tuya pa rin na tinatalakay o pinag-uusapan, pinag-uulayan mga tugang ang manunungod o tungkol sa pagpapalayas ni Kristo ng demonyo sa dalawang lalaking inaalihan doon sa Gadara. Sabi ko nga, nakilala ng mga demonyo si Kristo. Sabi niya, anong kailangan mo sa amin? Ikaw ang anak ng Diyos. No? Pumarito ka ba? Parang pahirapan kami bago sumapit ako. Yun, alam naman nila, alam ng demonyo eh. Kaya hindi po, sabi ko nga, hindi lahat na nakakaalam at nakakakilala sa Diyos ay makadiyos. Ang taong lamang makadiyos ay yung mga taong hindi lang kumikilala at nakakaalam tungkol sa Diyos, kundi nagpapasakop sa Diyos, nagpapailalim sa Diyos at ibig sabihin, magpakumbaba. Kasi ang mga demonyo, never sila po magpapakababa o magpapakumbaba. Kaya nga, dito sa Ebanghelyo, sila ay pumasok sa mga baboy. Kaya masasabi natin na ang demonyo parang baboy. Yun. But anyway, mga tugang, sa Ebanghelyo, kahit ang demonyo ay nakakakilala at may takot kay Jesus. Pero hindi lahat na may takot sa Diyos o may takot kay Jesus ay mananampalataya kay Jesus. Natakot sila kay Jesus eh. At kaya nakiusap sila na patuloyin na lang sila sa mga baboy. Okay? Kaya nakiusap sila na ipadala sila sa grupo ng mga baboy. Pero bakit? Nakiusap din ang mga tao kay Jesus na umalis siya sa yaong lugar na yun. Nalugi kasi ang kanilang negosyo. Hindi ba sila nagagalak na napalayas ni Jesus ang mga demonyo sa sinasaniban nito? Minsan may mga taong ganun. They are never happy. Paano isang taong may nag-asenso, kapitbahay, they are never happy. Siguro dahil because of their selfish reason. Okay? Ang sendang mga makasarili, mga pansariling kaisipan lamang, selfish. Dapat magalak sila na at least wala na yung mambangis na tao doon, na at least pag duman sila, safe na. Pero hindi. Bakit ganon? May mga tao talagang ganon. Alam ko, isang bagay na masasabi ko, talaga may mga tao na ayaw magpapasakop sa Diyos. Bakit? Sila ang Diyos eh.
Sila ang kinikilala nila, sila ang Diyos eh. Mas makapangyarihan daw sila sa Diyos. Pero sasabihin ko ulit ito, kung makapangyarihan ka sa Diyos, wala kang kamatayan. Mamamatay ka eh. So in other words, pag mamatay ka, wala kang kapangyarihan. Ano? Wala kang kapangyarihan dyan. At tanda natin, ano mang binigay sa atin ng Diyos, ay pangsamantala lamang. Gamitin natin ito. Binigyan tayo ng buhay. Gamitin natin ang ating buhay na ito sa kabutihan. Binigyan tayo ng kakayahan, no? Katalinuhan, no? Kayamanan, o ano mga bagay na gamitin po natin ito sa kabutihan, sa pakikipagkapwa, at lalong-lalo na gamitin natin ito para sa Diyos. Ano? Kahit yung pera. Ano? May pera ka. Saan mo gagamitin ang pera mo? Sa bisyo, panginom, sa panglalamang sa tao, aapi sa tao, o gagamitin mo ang perang yan sa pagtulong sa kapwa-tao. Halimbawa, nakatulong ka, nakapagpaaral ka. Ano? Sasabihin ko, personal po mga tugang ito, hindi sa pagmamataas o modesty aside, alam mo, siyempre, kami po, nakakatanggap din ako ng pera. Huwag hindi naman sasabihin na wala akong pera. Nakakatanggap akong pera. Ano? At siyempre, yung mga pamangking ko, yung apo ko, uncle, lolo, pwede ba, kailangan ko ng ganito. Natutulungan ko ang iba, pero hindi ko kayo pwede lahat tulungan. Ano? Kasi una-una, very limited lang naman ang source ko. Ano? Siyempre, ang unang matutulungan ko yung una muna. Ano? Siyempre, pag tapos na sila, sige, iba naman. Kasi nga, sabi nga ni, charity begins at home. Ano? Kaya pasensya na po kung may mga, kasi meron din ako natatanggap na mga nagte-text sa akin, Father, pwede mo rin po ba akong pag-aralin? Ano? Father, pwede mo pa akong tulungan na ganito? Kung kaya ko lang, pwede. Pero alam mo, kuminsan hindi ko rin talaga kaya kasi wala naman kaming sweldo, wala naman kaming ganito. Pero anyway, syempre, nakakatulong din po tayo. Ano? So, sa maliit kong nakakayanan, at least nakakatulong. Ano? May mga pinag-aaral pa ako ng mga pamangking ko. Ano? At mga apo pa. Ano? Na tinutulungan din ako. Ano? So, anyway, hindi mo po ito pagiging makasarili o selfish. Bakit, Father, ang mga pamangkin mo lang ang tinutulungan mo? Siyempre, alangan naman na nakakatulong ako sa ibang tao, pero yung mismong kadugo ko, hindi ko malang matulungan. Alam mo, charity begins at home. No, balikan, igalang naman tabi nindo, di ba? Importante yan. Kung may sige, makakatulong tayo. Pero alam mo, iyan ang mahalaga. Ano? So, ang lahat na ibinibigay sa atin ng Diyos, ay ito po ay dapat hindi lang gamitin natin pang sarili. Gamitin natin ito sa anumang kabutihan. Ano? Dahil sa Ebanghelyo nakita natin, yung mga tao doon sa Gadara, sila ay natakot. Ano? Natakot na maapektuhan, kaya nga pinalayas nila si Jesus. Sa kanilang nakagawiang pamumuhay sa kasamaan. Yun. Alam mo, minsan gano'n nangyari, di ba? Ayaw natin panatiliin ang Diyos sa ating buhay. Ayaw na may mga tao magsasabi sa iyo ng ganito, mga ngaral ng ganito. So, ayaw nila. Kasi nga, Father, nakasanayan ko na kasi ito eh. Nakaugalian ko na kasi ito eh. Father, pero masama yun. So, when was the last time that you welcome people who told you that bad things are bad? Na bad things should not be done. Yung mga masasamang bagay, huwag gawin. At pag may mga taong doon na nagsasabi sa atin, palayasin yan. Hindi maganda dito sa ating buhay. Ganun ba yun? Kung halimbawa ay mga nagpapaalala sa atin, magpakabait tayo, huwag tayo mandaraya sa eleksyon o sa anuman, huwag tayo magnanakaw. Baka tapos may mga tinatamaan, magagalit sa iyo yan. Yun, tulad nangyari doon sa Gadara.
nagalit kay Jesus yung mga tao. Ano? Mayroon ito sa mga iba pang larawan ng kasamaan sa mundo na may pinipili ng tao ang pagkabulag o pagmaang-maangan. May mga tao talaga nagbubulag-bulagan, ano? At nagmamaang-maangan, ano? Sa mga sistema ng korupsyon, ano? Pa sinasabi, lifestyle ni Father kasi ang mangurakot eh. Kaya nga hindi ba sinasabi under the table, ano? Magpalangis nga. Ganun, mahirap. Kaya maraming nahihirapan. Kaya mga bulok na sistema, ano, ng korupsyon o anumang mga pamamaraan na yan, dapat natin palayasin na yan. Okay? Paalisin na yan. Palitan na yan. Okay? Kasi Father, nanatili na kasi naging, Father, ordinaryo na naman, Father, kasi pag hindi ka magnakaw, di ikaw ang kawawa. Ganun ba yon? Ikaw, kawawa ka? Hindi. Pahama ka. Ano? Marami dahil sa iyo, maraming nahihirapan. At tandaan mo, hindi ko tinatakot mamamatay tayong lahat. At pag namatay tayong lahat na kinurakot mo, lahat ng pinaghirapan mo, pinaghirapan ba yung pangurakot? Ano? Ay hindi mo madadala yan. Ni isang sintabo, wala kang madadala. Ang madadala lang natin, mga kaibigan, pag tayo namatay, walang iba kundi ang ating buhay. Anong buhay meron tayo? Buhay makadiyos o buhay makalupa? Ano? Kung buhay makalupa yan, wala kang madadala talaga. Pero pag buhay makadiyos yan, pag namatay tayong buhay makadiyos, madadala natin ang Diyos sa buhay. Ano? Kaya dali natin lagi ang Diyos sa buhay natin. Ano? Kaya huwag tayong makalimot. Ano? So kaya ang ating layunin bilang mga Kristiyano ay nakakakompromiso dahil sa pangambang harapin ang ganitong mga sistema na nagpapahirap at sabi niya, sa ating mga dukha. Ano? Kaya mga tugang, ito po ang masasabi ko lang. Manalig tayo sa kapangyarihan ng Diyos. Ano? Hindi sa kapangyarihan ng tao. At labanan natin ang gawa ng demonyo. Ano? Sagipin natin ang ating lipunan na binibihag nito. Ano? But anyway, sana po ako ay nakapagbigay ng inspirasyon sendo, at bendisyon na gumawa lagi tayo ng kabutihan. At let us always welcome God in our life. Okay? Sa paggawa ng kabutihan. Anyway, nagpapasalamat po ako sa lahat na nakikinig at sumusubaybay sa programang Maray na Hapon with Father Butch Mombase OP. Abangan na po ang susunod na programang Usapan Pamilya ni Kuya A at ni Ate J. God bless you everyone. Bye-bye. We stand before the grand horizon. 500 years of faith, grateful today.